Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na yung notification bell button para lagi ka lang updated sa mga bago ko pang ipopost na video. And for today's vlog, another DIY skincare na naman yung gagawin natin. Kung hindi mo pa napanood yung una kong DIY, ilalagay ko dito yung link sa itaas. At ngayon naman gagawin natin yung DIY egg face mask. At magbibigay na rin ako ng kaunting tips para sa laging nagtatanong sa akin kung ano nga bang yung ginagawa ko sa mukha ko para hindi ako tigyawatin. At sa mga nagsasabi na sana all clear skin, ganon, dito ko siya sasagutin. Kaya kung gusto mong malaman kung ano yung ginagawa ko at paano gawin tong DIY face mask natin, just keep on watching. So guys, disclaimer lang na hindi ko sinasabing ganun ako kakinis na ganun ako ka-clear skin, pero masasabi ko na once in a blue moon lang akong tigyawatin at gusto ko din sabihin sa'yo na lagi mong tandaan na hindi lahat ng clear skin maganda. Nasa iyan kung paano ka magdala ng sarili mong itsura. So first thing first na gagawin natin ngayon ay maghihilamos muna tayo bago natin umpisahan yung ating DIY egg face mask. So babalikan ko kayo, maghihilamos lang ako. So guys, I'm back at nakapagtali na ako. Ngayon naman ipapakita ko na sa inyo yung kailangan natin. 4 lang naman yung kailangan natin dito. Tama, 4 lang. Yan. Ang mga kailangan natin ay mangkok. Ito yung paglalagyan natin ng itlog. Kailangan din natin ng brush. Kahit anong brush, basta wag yung maliit. Kasi pag maliit, mas matatagalan kayo maglagay ng egg white sa mukha nyo. Tapos, tissue. And last, ang pinakabida para sa video to, itlog. Guys, ito na naman yung egg na kailangan natin dahil madaming ang benefits sa ating mukha, sa ating skin yung egg. So, simulan natin yung DIY skincare natin. So guys, ang kailangan nyo munang gawin ay paghiwalayin yung egg white sa egg yolk. Dahil kailangan lang natin ay yung egg white. Meron na ako dito na paghiwalay kanina. Hiniwalay ko na siya. So kahit hindi nyo lahatin yung egg white kasi konti lang naman yung gagamitin natin, baka masayang lang yun. So guys, ang gagawin nyo lang, i-dip nyo lang yung brush sa egg white, tapos lagyan nyo yung buong yung mukha. Nasa inyo yan kung ilalagyan nyo muna ba yung isang part na to, yung side na to, tapos lalagyan nyo yung tissue. Pero ang gagawin ko, lalagyan ko muna yung buong mukha ng egg white, saka ko siya papatungan ng tissue.
So, babalikan ko kayo after 15 minutes. Papatuyuin lang natin siya. Hindi makita kung ano yung natanggal sa mukha ko, pero eto, meron. So, yun sa part ng ilong, hindi kita eh. Pero basta may natanggal na blackheads dito sa part na to. So guys, ayun nga, satisfy ako kasi natanggal ko siya ng buo sa mukha ko. So guys, eto na yung final look niya. Kanina hindi ako makapagsalita ng maayos kasi sis, yung pakiramdam mo na nakasemento yung mukha mo as in hindi mo siya magalaw. Kaya habang nagsasalita ako kanina, kung napapansin nyo, nakaganon yung bunganga ko. Yun. Pero eto na nga yung final look natin. Yung akin may natanggal na blackheads dito. Sa inyo, mararamdaman nyo yan kung may matatanggal. Tingnan nyo yung tissue kung may makikita kayo na may natanggal bang something sa face mo. Maghihilamos muna ako. Huwag ka nga alis dahil sasabihin ko pa yung tips ko na ginagawa ko sa mukha ko para maiwasan yung tigyawat. So, babalikan ko kayo. Guys, na yung ibibigay kong tips sa inyo ay base lang sa akin kung ano yung ginagawa ko sa mukha ko, sa sarili ko para maiwasan kong magkaroon ng tigyawat. So, tip number 1, panatilihin mong malinis yung mukha mo. Ako ang ginagawa ko pagkagising ko sa umaga, naghihilamos ako. Pero hindi ko sinasabi na maya't maya ka maghihilamos. Kasi mamaya yung ginagamit mo palang sabon is matapang. Tapos, panay ka ng hilamos mo. Tapos, mai-irritate yung mukha mo. Doon, mag-uumpisa na yung pimple. Tip number 2. Kapag naghihilamos kayo, huwag nyong idirekta yung sabon sa mukha nyo. Ang gagawin nyo, maglalagay kayo ng sabon sa kamay nyo. Yun yung irarab nyo. Tapos, yun na yung ilalagay nyo sa mukha nyo. Tip number 3. Kapag tapos nyo maghilamos, ang ipamumunas nyo sa mukha nyo, malinis na towel o di kaya tissue. Kasi nga naghilamos na kayo tapos gagamitin mo maduming towel. Eh, anong silbi ng paghihilamos mo, di ba? Iniiwasan nga natin madumihan yung mukha natin kasi yung dumi, yun yung nagkakos ng pimple sa mukha natin. Tip number 4. Iwasan mong kumain ng mamantikang pagkain. And last, tip number 5,
kung kaya mong iwasan yung pagpupuyat, ay iwasan mo. Pero ako, sinasabi ko sa inyo, lagi akong puyat, kakawatpad. Pero kung ikaw, kung nagpupuyat ka lang dahil sa chat mong board lang, na ngayong quarantine ka lang mahalaga sa kanya, matulog ka na lang na maaga. So guys, yun lang yung tip na may bibigay ko sa inyo dahil yun lang naman yung ginagawa ko para maiwasan kong magkaroon ng tigyawat. So mag-proceed na tayo kung ano yung nilalagay ko sa mukha ko. Guys, sa mga nagtatanong kung ano yung nilalagay ko sa mukha ko, ang masasabi ko po ay yelo. Yelo lang yung nilalagay ko sa mukha ko. Pagkagising sa umaga, pagkas ko maghilamos, din sa gabi, bago ako matulog, yelo lang talaga. Nilalagay ko siya sa mukha ko hanggang sa maramdaman kong manhid na ako at hindi ako masasaktan kahit iwan niyo ako. Hanggang sa maramdaman kong manhid na ako at hindi ako masasaktan kahit iwan niyo ako. Yun, nilalagay ko lang siya sa mukha ko. Yelo lang po. Sana nakatulong tong mga sinabi ko sa inyo, yung mga binigay kong tips. Sana nakatulong sa inyo. At kung nakatulong man to, please like, share, and subscribe to my channel. See you on my next vlog!